Okay na okay ninim. Okay. Iya mo ba si tabaka nga mga what's up mga kastig? So welcome back sa ating YouTube channel. So gabi na ngayon. Short ano lang to kasi ipapakita ko lang sa inyo yung decals na nabili natin. Only 300 pesos. Basta 300 plus sa Shopee. So original, made in ay galing pa ng Indonesia. Tapos meron kasing nagdi-decals dito sa amin, masyadong mahal. Tapos yung pa ng nila is manipis, kaya hindi ko recommend yung pero depende na sa mga tao kung wala akong pake doon. Basta sige. And yun lang, pakita ko lang sa inyo mga kastig, no? So yun yung decals natin. Yan. Shit. Yan. Galing pa ng yan mga kastig, no? Galing pa ng Indo. Yan. So yan. So mga kastig, ito mga kastig, gugupitin mo pa to. Yan. Mas maganda siguro kung cutter yung gagamitin nyo. Pero depende na lang sa inyo yung paano nyo gawin. So ipapakita ko na lang sa inyo mga kastig na ikakabit natin. So ngayon, hindi ko na ipapakita sa inyo kasi na paggugupit. So hanggang dito na lang tayo. Okay, natapos na natin. So kagabi yung yung paggugupit ng decals mga kastig, no? So ginupit natin yung decals na yon para, and by the way mga kastig is kasi madami kasi yun mga kastig, and hindi kasi pang yun, pang XRM FI na decals. So sana makinig kayo dyan mga kastig, no? So hindi pang XRM FI na decals yun, so pang Scoopy na decals yun. So Scoopy, itong motor na to is nandito. Yan ang Scoopy mga kastig. So binili ko lang yun mga kastig kasi because of word of Thailand. So maganda naman yun. Recommend din yung mga kastig kasi makapal yung decals nila mga kastig, no? From Indo. So yun mga kastig is bago natin kaptan ng decals mga kastig is linisan muna natin para mas matanggal yung mga yung kumakapit na dumi mga kastig, para hindi agad matanggal yung decals natin. And by the way is gumamit lang kayo ng mga kastig. So yun, liquid na sabon, kahit mas maganda kung Joy. Yan. So and pagkatapos nyong mga kastig, huwag kayong gumamit ng pangalan to, yung pangpunas na para kikintab yung so madulas, so hindi po kakapit yung decals doon. Kaya pagkatapos nyo punasan nyo na lang yung basa para yun lang, okay na yun. And by the way is yung decals na yun mga kastig is nabili lang natin sa Shopee, no? Inuulit ko, nabili lang natin sa Shopee, only 300 plus, so mga 380 yata, basta ganun mga kastig, 300 plus. So yun nga mga kastig, inuulit lang natin is meron nung mag dito ng decals kaso mahal. Yun nga is yun lang, naghanap tayo ng paraan para malagyan ng decals yung motor natin na budget meal lang yung ating So yun, magwashing muna tayo mga kastig, no? Is a time lapse.
astig is kakatapos lang natin nag-washing. So yan na. So nakalagay na yung mga gamit natin dyan. And yan. So yung decals na natin mga kastig is ito. Gamit natin yan. Yan. New Shopee. So Thailand, di ba? So yun nga. So by the way is may butas to mga kastig. So madali lang naman gawin. Ganyan, yon yung sa akin binutas ko, hindi pa ata. So ganyan lang yan mga kastig, oh. So i-ano nyo lang yan mga kastig na maayos. So ganyan para tapos i-cut nyo gamit ang blade or cutter, ganun. Yung basic. So yun nga mga kastig, wala naman kasi tayong kasama na maghawak nitong camera. Madali lang naman maglagay ng decals mga kastig, no? So baka hindi ko na ipapakita sa inyo mga kastig kung paano ilagay ng maayos. Basta panoorin nyo lang para masundan niyo kung paano maglagay. So yan. Yun na nga mga kastig, no? Una natin ilagay dito sa kabila. So wala tayong gamit na ang tawag doon. Yung parang plastic siya mga kastig na kulay blue. So pang ano yun mga kastig para maging matanggal yung mga ano. Kaso wala tayong ganun. So maghanap lang tayo. Ito na lang, punas and blower yung gamit natin. So yun lang, panoorin nyo lang ng maayos mga kastig. So let's go. Who I like can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try study me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. So ayan mga kastig, no? Yung first na dikit natin sa decals natin. Kaso hindi maganda yung pagka pero okay na rin. Okay na rin mga kastig. So kinat natin kasi sobra. Mga kastig, so sa kabila naman tayo. Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn. And I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted. Can't copy, printed. Can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence. So consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be freaking listen. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be speaking. Listen, This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious, release bombs and go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon, stacking cheese like it's Parmesan. 8 different flows, call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn, and I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be speaking. Listen, This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. So, hindi pa natin tapos mga kastig, no? Yan. So, hanapan pa natin yung final output nya. Kung ano yung kakalabasan. Kasi, hinahanap ko pa lang yung mga ibang design. So, yan. Yan mga kastig. Okay. So, titignan muna natin yung mga ibang design mga kastig, no? So, sige. What's up guys? Mga kastig. So, ito na yung final design ko. Okay, final design or yung final na talaga ng sticker. Kasi, siyempre, nasa inyo na yun mga kastig, no? Pag bumili na kayo ng sticker mga kastig. So, nasa inyo na yun kung paano nyo i-design. Kasi, pang Scoopy naman kasi yun. Scooter na, Scoopy. Kaya hindi naman kasi pang XRM FI talaga. So yun, yan lang ang final design ko ng aking decals. So, yeah. Ginupit ko lang yan mga kastig. So, basic lang yung pagka yeah. Kaya hindi ko nilagay lahat mga kastig is yung kulay ng decals is hindi babagay sa motor natin. Kaya madaming sobra na decals. Maraming sobra yan. Yan lang yung forma niya. So, kung makukuhanan ko ng link yung pinagbilan ko dito sa Shopee. Kung makukuhanan ko ng link. So, ilalagay ko na lang sa description yung link pag makuha ko. Pero pag hindi, screenshot ko na lang. So, ilalagay ko na lang dito sa screen. Yan. So, kung saan ko binili. And bilagyan na lang natin ng konting montage mga kastig. So, 3, 2, Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock.
take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.